Eto na tayo. Papasok na sa pangalawang game draft for this series. Kinakailangan pang ibawi ng Falcons at ipantay ito. But Liquid so far have shown great momentum in the start. At makukumpirma na nga natin, Wolf, yes, Falcons will be on the red side. Expanding Rivers. Pakito, first pick para sa TLPH. Falcons, Wow. what is your answer? So, ban pa rin ng Guinevere? With the Pakito being banned, will being first pick here by TLPH, pwedeng nakawin ng Falcons yung Claude or, again, the Eve is an option. Pwede rin naman yung Esmeralda as the third pick. I'm thinking Suyu and Eve ang sagot ng Falcons sa mga ganitong scenario. So you Eve, so we will still want Falcons to stick with the deny on the Eve dahil doon nga naman sila mas nagkakaroon ng limitations for Liquid. And it also helps kasi isa sa mga para nakita nating key strengths talaga ng Falcons so far, yung talagang pagkaka-establish nila ng box nila. Yes. And I think that was something that they attempted to do but clearly failed because of how well Liquid have manipulated the beginning of that game. But instead of the Eve pick, Suyu Claude. Suyu Claude. Alright, so instead of Suyu Eve, it's going to be Suyu Claude, still the same. And will Sanji pick up the Eve? That's the question. Meron pa rin chance na kumuha ng Fred rin dito ang TLPH knowing na damage na rin kasi yung EXP nila. But this will be under the impression na may third pick na Esmeralda. Harith and Fred rin na kanilang kukunin. Talagang tinitare nilang mag-Esmeralda ang Falcons. I really think this should be an Esmeralda third pick para sa Falcons. But if they do go for the Esmeralda pick, hindi ba ito something na napo-foresee ng Liquid? And wala na silang gold laner. They could not potentially pick up the carry anymore. If any, ay na-encourage pa nga nila again, as you said, because of the Harith pick, yung Esmeralda pickup. Yeah. So where else could they really expect that damage to deal with the Esmeralda? Yeah. Or, diba? Tama ka doon. Kasi parang ang idea doon ay maghanap ka na ng mga malakas talaga magtunaw like the Lunox for example or even the Kimi. So siguro doon manggagaling yung kanilang sagot. But apart from that, just because of the fact na parang kinuha siya na agad natin, there is the Esmeralda as we did expect. Talagang alam mo yung nararamdaman ko dito para sa TLPH, alam nila na Esmeralda na yung pick kasi hindi posible na mag-pick ka ng Pakito at as well as Harith nang hindi mo iniisip yung Esmeralda na pwedeng sagot ng kalaban mo. So, I think the answer for the Esmeralda will come from the mid lane. Somewhere along the lines of Kimi and the Lunox kung sakali. Yeah. Pero malabo din kasi yung Lunox kasi hindi siya meta. So, Kimi and Eve, possible bans here para sa Falcons. Last time I checked, yung stats din natin would say na Lunox was only picked once in this entire season and that was only from Lancy. So, hindi na natin siya nakita lumabas ulit. And Falcons can afford to also take out potential threats towards this pick. But instead, they will focus down muna on JP and ano na kaya ang talagang magiging pasagot ng Liquid dito? Kasi parang ang hirap naman nasabayan na lang sa sustain. We'll see. With the Eve being banned, this tells us na may Jushin pa na pwede nilang kunin. So siguro, ang way nila para sagutin yung Esmeralda is not through heroes, pero parang dun sa mga rotation. Kasi nga naman, in fairness with the Esmeralda, mahina siya in the first 8 minutes of the game. Hindi pa siya ganun ka hirap i-deal with. But when pag dumating na tayo dun sa point na gano'n, doon na siya magiging problema. So, siguro ganun yung magiging sagutin ng TLPH. And how do they achieve that? Have a strong mid. Hilda and Jushin yung pwede nilang kunin or the Khalid plus the Jushin para mataas yung kanilang kanilang early game potential. So, Falcons might just go for the Hilda ban as their last ban. O kaya naman yung Jushin. Or the Khalid, I mean. There is the Khalid. So, Hilda yung matitira dito para sa TLPH. Yeah, they'll leave it open. I was also thinking about the Hilda because even though may shields din yan occasionally na may expect mula sa kanya, ay ito naman yung kumbaga magiging katumbas na rin naman ng Marcel. And that was something that really enabled them to go for that kind of rotation nung game number 1 kanina for Liquid. Yung napaka-fast-paced na beginning. At tas again, okay. So I think this is Kimi and Hilda na kung ganito yung banning. Pero meron ding angulo nung Selena or Mr. Sanji. I'm thinking Kimi, tapos Selena yung mga options yan. There is still the argument for the Jushin. However, Falcons gonna be looking for a flex pick dito. Pwede sila yung mag-Hilda, actually. Yeah. Para nakawin nila dito.
At the same time, there's the high loss that they can also pick up. But the benefit from the Hilda, nakita naman natin na pwede siyang gamitin sa XP at roam. Pero this time kasi may SB na sila. Yes. So, nanakawin yung Zushin. Okay. Now I'm thinking if willing din sila na hayaan na lang ang Hilda, the blue option for Owen is also still That's right. available. So I think that will also be a potentially great response if ever they do proceed with the Hilda. I think Hylos Kimi yung best answer dito para sa TLPH. So what you achieve from the Hylos is yung Glorious Pathway, so hindi kayo masuslow down, makakapiglas kayo dun sa Zushin. And additionally, yung makukuha mong damage from the Kimi, eventually magiging enough siya against Esmeralda. At maganda pa sa Kimi, strong lane siya up against Zushin. Right? So I feel like this is the answer for TLPH. Siguro yung outlier dito is Hylos plus the Selena. And the glue as well. Oh, they get the glue. And the Gord pa rin. Interesting. Okay. So this leaves them susceptible sa Hilda from Ogwen. Especially because they just picked up this Gord. So parang pwede nilang constantly guluhin dito. I can only imagine kung ano ang magiging stress na pagdadaanan mo with the Hilda Esmeralda. Yes. Potentially trying to always break your formations as Liquid, considering that they've picked up this Gord, which is again a very positioning reliant mid laner. And you have all these high mobility heroes that Falcons have picked up so far. This is so interesting kasi parang mag-rely na lang din sa damage ng TLPH sa kanilang mga windows of opportunities. Oh! Okay. What is that? That is... Padang. Oh, okay. So, di ko kasi kita from dito. But it's the Badang, which is generally good versus the Gord. Alam mo, ito ata ang game na maipapanalo ng Falcons from the early up until the late game. I think their draft is complete. Wala yata masyadong makakahawak dito sa Esmeralda. The only threat is the Gord in the early stages para sa Falcons, but they have the Padang for that one. So, I'm gonna give this game to Falcons. On top of the fact na majority of the damage, I guess you would really expect in terms of magic muna sa side ng Team Liquid Philippines. So naririnig ko na ang side ng Falcons! Excited na ba kayo for game number 2? Paano naman ang Cavalry? Ibato na natin sa ating mga casters. At matapos ang pagkapanalo ng Team Liquid Philippines in game number 1 ay makikita na natin na susubukan naman ng Team Falcons na makabawi dito sa game number 2. Welcome to the Land of Dawn sa ating Grand Finals ng Season 17 kung saan susubukan na ng Team Falcons makahanap ng paraan after that dominating game number 1. Doon pa lang sa draft, nakita na natin kung ano ang adjustment na ginawa ng Team Falcons dito. Ang ganda ng basa nila dito sa Esmeralda dahil nga maraming mga shield generating heroes mula sa Team Liquid Philippines. Talagang sinamantala nila. Lalo na yung pagsamantala nila dito kay Sanji at napaflick nga kagad eh. And that's early aggression coming in dito sa Team Falcons. Mukhang sila naman ata ang gumagante ng maaga kontra Team Liquid. Yep, same movement, same pattern ng game number 1. Pero natuto na yung TLPH. Look at where the Fredrin is. Nag-i-invade yung Fredrin. Uy, nag-flicker na ka rin dito si JP para lang mabugaw itong si Kyle. At dahil doon sila pa naaagawan dito ng Green Cubs, men. Oo, delikado pa yan kasi kailangan i-check kagad ni Kyle. And nakuha pa niya. Siya pa yung lumamang. Okay, Purify na nagamit din. Buti nilang nandun si Ogwen para iligtas ang kanyang kakampi. Pero parang nalugi ang Falcons dun sa kinain na oras nila dun, ha? Wala yun nga yung sinasabi ko kanina, nabasa na ng TLPH yung galaw ng Team Falcons nung game number 1. Yung Onyx Gambit na madalas nila din nakikita. And ito yung dahilan bakit tagot talaga si Carl TZ, pare. Nababasa niya yung galaw ng kalaban, nag-a-adjust siya kagad, and then he finds a better play. At yun yung isa sa mga kinakatakutang mangyari sana ng Team Falcons, yung walang mapala doon o malugi pa sa unang play nila. But Team Liquid Philippines, despite no kills going down to the ground, ay nakahanap pa rin ng paraan na makalamang. Pagamat maka-i-even out ito ng konti doon sa may bandang itaas, Team Falcons, honestly speaking, nagulat ako doon. Ang hirap kayang umagaw ng gold crab sa harit. Oo, yung, yung Chrono Dash Syncopation combo, lagpas lagpas 800 yun eh. Grabe, taas pala talaga ng damage, no? Kaya nga, ang Falcons ngayon ay papatungo na rin doon sa unang pagong. Nakita rin si Cartesi kung saan magagaling. And JP ay nandito there with those spokes. Falcons ang magsisimula ng pagong na ito, pero nasa magandang pwesto na si Carl. Hindi na pwedeng palayasin yung Frederick sa gitna. Si Sanford nasa may gilid din. Agawan ng ito and Cartesi ay nagawan ni Oakland, pero sa gilid na bahagi may nagaganap din. Si Sanford niya atras. Mabibigyan itong si Cartesi versus 4. Actually, 5 na nga yan. Si Katz din ay magagamit dito ni Sanji at nabawian din siya. Supermarket with the blazing duet.
Pero makaka-atras din naman sa naging proseso. Grabe yung palitan, ha? Palit ulo lang, pero ang pagong ay mapupunta sa kamay ng Team Falcons, and that's the first minor objective na mapupunta sa kamay ng Team Falcons. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Look at the adjustment coming in from Flap. Napakaaga na Dreadnought Armor. Yeah, kasi overwhelming talaga yung damage ng Pakito, lalo kapag nako-combo ka. And yung matchup ng kasi na yan, lamang lang talaga yung SP kung kaya niyang dikitan magdamag yung Pakito. Pero grabe Sanford, men! Ay, napakahapdi na, pero doon yung face crack and face break. At nakakuha ng kill si Oven. Hindi pa sila tapos dito. Maghahabol pa sana ang Falcons. Pero yung aatras na muna na panandalian dito ni Carl. Andiyan si Flap. At pipilitin na maagaw yung dito Wonder. Naagaw pa rin naman ito ni Carl. Pakula parehas sa Cyclone Eye. Iniwasan ni Carl ang plano dito ni Flap. Precious Body nagamit. Kalahati ang HP dito ni Flap. Dahil sobrang kulat dito ay hindi na muna i-go ng Team Liquid. Alam mo naman, si Flap mahilig talaga mangyakap yan, pero mukhang si Ogun na mayayakap dito. Mabibigyan, Flicker, forced as well. May shield pa naman. Makakatakas si Kyle dito kay Sanford, pero hanggang saan dadalhin si Daddy JP? Okay, ang magiging problema ay makakabitaw na dito si JP. Ngayon, siya naman ang pagtutulong-tulungan. Tumapak ng Cyclone Eye dito si Flap para lang panguna doon sa steps ni JP. Oh my goodness. Tuloy-tuloy ang kanyang pokes, pero wala muna mangyayari. 20 segundos bago lumabas ang pangalawang pagong na ito. Sa paparating nating Turtle 5 Midnight, ano ba ang magiging game plan if your Team Liquid Philippines? Kailangan nila i-zone yung badang kasi naging malaking problema si Ogun. Even ng first turtle, yung kanyang mga hold, yung kanyang mga mini stun, yung pader of course. So for TLPH, it's a little bit harder for them to actually contest the 4 members of Team Falcons. Pero siguro magiging X-factor dito is yung participation ng mga gold lane. Oo, at sisimula na nga ata ng Team Liquid Philippines ang turtle na ito. This is the second turtle of the game. Ang pinakaunang pagong ng larong ito ay nakuha ng Team Falcons with Ogwin stealing it away from Carl TZ. Pero mukhang ngayon ay mas maganda na ang pwesto ng Team Liquid. Si Kayla nandun sa may gilid. Alam ni Sanji, naku siya inapuntahan din. Flicker ay na-force na rin niya. Tumama rin dito si Gosh. Pero si Carl ay nakakuha na ng pagong habang si Kyle nakabawi. Di naman. Naghahabulan pa sila dito. Napavertical si Kyle pero hahabol pa rin ni Carl. Hindi tumama yung Princess Run. Pero nandun si Sanford para linisin ang mga naganap. At makakakuha siya ng kill. Super Marco versus Teddy. Atras na rin muna siya dito ay Carl. Pinoprotection na lang ang kanyang gold laner. JP ay lalayo na rin. Naghahabol si Ogun. Masyado siyang malalim. At tumama rin yung fist crack. Pero iiwas na muna ang Falcons doon. At kahit nakakuha ng Team Liquid Philippines ang pagong na iyon, lamang pa rin naman ang Team Falcons ng 700. Hindi pa naman ganun kalaki ang kalamangan. Kaya naman ano pang pwede nating ma-expect sa pagpasok natin ng mid-game? I feel like for Team Falcons, lamang sila na nakakakuha sila ng trade, nakakakuha sila ng equal value sa kung naman kinakuha ng TLPH. Even if hindi nila makuha yung pagong, as long as they're able to take something on the map from TLPH, okay na okay sa kanila. Kasi mid-game spike ang habol ngayon ng TLPH with this incredible frontline on the Fredrin and yung damage ng Harit, mid-game power spike yung kanila hinahanap. Pero sa Team Falcons kasi, meron silang scaling factor. Ito yung binanggit ni Wolf kanina na lamang sila sa early game kasi meron silang ways to stop TLPH from doing what they want, and then also they have the scaling on their side with the Claude on Super Marco. Oo, maagang cut dito mula kay Sanford. Alam niyang umuwi dito si Flap, kaya naman mabibigyan siya ng mahabang oras na gumawa ng play all around the map. Kasama dito si Carl. Magtatago muna dito sa may Y-Bush, pero si Ogwen ay nag-aabang din ng paraan para magbigyan vision at daan sa Team Falcons. At ay susunod na ata nila to. Papasok ata si Guy. Teka lang! Okay, umiwas siya doon ha. Falling Star may nagamit din. Pero effect si Cartizi dito. Kaya lang sobrang kunan talaga. Apat na miyembro na ang magtutulong sa kanya. Nagamit na rin yung beacon. Atras si Cartizi. Ngayon, bebuelo lamang ang Team Liquid. Alam nila kung manggagaling sa ibaba ang Falcons. Nag-aabang na rin si Sanji. Tumama yung stun. Aray ko And this po. time yung Mysticash ay nabitawan na rin. At pinagtulong-tulungan ng Cavalry at walang roamer. Ang Falcons patungo dun sa pagong. Saktong-sakto pa nga, parang Team Liquid Philippines na makakuha ng pagong na ito. JP still looking for the play. Si Flap ang magbibigay ng vision para sa Team Falcons. Pero parang hindi na ata sapat ang kanilang firepower para pumalag sa pagong na ito. Ito yung misstep from Team Falcons. Okay na yun. Na-force out nila si jungler ng TLPH, si Carl TZ ay naipit sa ibaba. Pero tumawid sila ng river. Ang problema, naka-ready men. Naka-ready si JP tsaka si Sanji para i-burst si Ogwen. Kaya sobrang importante talaga ng river control dito. Kahit pa wala yung Fredrin, the moment na tumapak yung Team Falcons sa river, hindi nila alam, wala silang vision against the other members of TLPH. Si Sanford naman ang itadive ngayon ng tatlong miyembro ng side ng Falcons. Pero sa taas, si Super Marco ay nabigyan na! Pero bibigyan din natin nila din sa ibaba. Itong si Sanford na pagtulong-tulungan
Pero importante yung nakuhang kill ng Team Liquid Philippines kasi si Super Makmak yun eh. Parang lugi ata sa trade ng Falcons dun ah. Higher value yun kasi nandun pa si Teddy, man. Pwede pa siya ma-pressure ngayon. Yung River na naman, hawak ng Liquid. Speaking of pressure, pinipressure na rin ang Falcons or ng Team Liquid. Itong Falcons, ibig si JP, mapaka-flicker din. Pero mapipigilan naman nila pagbasing ng Torres sa middle habang si Kyle ay tumatrabaho na rin sa kabilang sa gilid ng Team Liquid. Oo, kahit papano no, nakakuha naman ng magandang trade ng Team Falcons pero still a dead even ball game at makikita natin yan sa ating Golden Kill Events timeline kung saan para bang seesaw battle talaga ang ating nakikita dito. Kaya naman silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Kanina nabanggit mo ang mid-game power spike ng Team Liquid Philippines. Ito na ba yung mid-game power spike na inaabangan natin? Yeah, kapag natapos yung feather dito mula sa Harit and of course yung Oracle sa Fredrin, adding more frontline and sustain and damage para sa Team Liquid Philippines. But for Team Falcons, kompleto din yung mga kailangan nilang items. Tapos na yung War Axe on the Suyo. And then patapos na rin actually yung Oracle mula kay Flap. Siguro mga 1 minute or 2 minutes na lang hinihintay nila. Pero ang pinaka-importante sa lahat dito is yung farm ni Super Marco. Dahil doon sa shutdown kanina, I feel like mas lumaki yung window ng TLPH para i-push yung kanila advantage. Marco! Napaka-hapdi ng combo ni Sanji eh. Hindi pa lumalapag yung stun or yung projectile ay tumama na kagad si Gus. Flicker nagamit din na untong ito si Ogwen. Gagamitin niya yung fast crack. Pero nandun na itong si Sanji para linisin mga nagana. Pero mabibit din si JB. Alam din na wala itong flicker. At makakapatay din naman. Kapalit dito ng ulo ni Ogwen. Home for home ang naging palitan doon. At mukhang mid lane naman ata magiging sunod na labanan para sa pares na kupunan. Aray ko po! Nakapdihan dito si Flap! Pero naabutan pa naman si Gus ni Sanji! Di na rin pala ni Sanji, men, ha? Oo, dami yung pang-burst na nanggagaling dito kay Sanji at irerekta na rin ng Team Liquid Philippines para sa Lord na ito. Walang XP laner Team Falcons. Kaya naman grabe yung pagtapang ni Sanford. Oh my goodness, napaka-hapde, naparicall kagad. Itong si Haji at isuko na nga ata ng Falcons ng Lord. Pero sabi ni Kyle, walang susuko dito. Carl TZ ay makukuha na nga itong Lord. Oh, di ba siya tapos? Wala magiging call. Si Ogan magiging target nila. Walang patakas ito kasi wala nga naman flicker. Makakapatay pa sila ng isa kasama yung Lord na yun. Pwede pa, men. Hindi pa tapos. Kaya pa. Alam nila wala si Ogwen. So pwede pa sila pressure. Kyle, though. Okay, pinupuntahan dito si Sanji. Oh my goodness, naiwasan pa! Habang si Flap ay pumasok din with the falling star moon ngayon. Nandito na si Summer din sa Sama na. Sa may kilala si Carl! Napagsakan na rin ang abrasion spot. Dito si Flap. Makaka-vertical naman. Pero sabi ni Summer, walang tatakas sa akin! Walang makakatakas kay The Apex Predator. Pero siya ay nakaintindi dito ni Super Makmak. Balance a 2-for-1 trade at tayo sa espasyong nabili ng Team Liquid Philippines ay patuloy na nagpupush ang Lord doon sa may bandang itaas at biglang bumalik ang gold aid sa kanila. A 2,000 gold aid 10 minutes in. But for Falcons' favor ay hindi na ito kasing sama nung nangyari nung Game 1. Oo. Meron pa naman silang asang late game. Pero again, itong window na to ay lalo lang lumalaki from TLPH. Imagine that whole sequence started doon sa Mystic Gush sa may mid lane. Nung napababa nila yung HP ni Super Marco, alam nila 4v5 yung magiging laban. So nung lumapit si Flap, nagsubok agad silang i-punish yung Esmeralda. And because they were able to take down Flap, one by one, nagsusubok na may pensa yung Falcons. Pero lagi lang kasi naka-ready yung 5 ng Team Liquid Philippines. It becomes a numbers game para sa Cavalry. At masisilip natin dito sa ating Infinix in-game equipment na medyo malaki na rin pala yung gold gap between the two gold laners. Two mid laners natin dito na si Haji at si Sanji. 1.5k to be exact. Halos isang buong item na ata yun. Naka-Divine Glaive na yung gold. Oo. Ang masakit dito, yung Divine Glaive na kanina nga, sakit na niya eh. Ngayon, lalo pa siyang mas masakit. Oo nga eh, additional magic pen para dito kay Sanji. Pero tumama na rin ni Mystic Gush. Kalahati agad yung kanyang HP. And dahil doon, ay malayang makakapwesto ang Team Liquid at makukuha nila yung Torres sa may top lane. And I just want to clarify this as well, Midnight. Parang ang taas ng kill pressure ng Team Liquid Philippines on any given second dahil ang bababa din ang cooldown ng mga ultimate nila. Tsaka ano lang eh, yung idea lang na makapoke lang sila, enough na yun kasi alam nila may uuwi sa Team Falcons. So pinapressure talaga nila, pinupush nila advantage nila. Yan na naman yung Mystic Gush! At di makaagad mula sa Cavalry ang nagtulong doon. Ogren is down. Pwede nila i-pressure itong baba at pasagpugin na lang yung Holy Shields. At talagang minamadali na to ng Team Liquid, ha? Minamadali na kanila. At that's going to be the Holy Shields na magpapasabog ng mga minions doon sa may bandang ibaba. 30 segundos ba naman bago lumabas ang pangalawang Lord ng larong ito. In terms of objectives, nakakuha naman ng isang turtle ang Team Falcons at nakaw pa yun mula kay Ogwen. But for Team Liquid Philippines, buong bantay sarado na agad ang mapa na kontrolado nila. Para isang torre pala nakukuha ng Team Falcons simula nung game number 1.
And ngayon, TLPH, ayaw nilang bitawan yung River. Bawal tumawid yung Team Falcons. Naka-ready rito yung mga mamamatay tao sa side ng Cavalry. Look at this positioning in the mid lane. Yung tatlong heroes nag-aharap ng pwedeng i-punish yung unlimited stuns na pwede manggaling dito sa lineup nila. You have the Gord, you have the Fredrin, pati yung Pakito men. May pandagdag stun yan Tsaka may flicker, halos lahat o lahat ng miyembro ng Team Liquid Philippines. Sisimulan na nila ang pangalawang Lord. At grabing pampupok. Si Carl na mismo yung nagsozone. Ayun na, sumugod na nga kagad. Yung mag-examine force, ihuro kagad nila. Ito si Flap. Pinitawan din ng Princess Shot. Pero wala sila magawa dito. Oh my goodness! Makatibay lang talaga. Nakikipaglaban sa dalawa. Mula dito sa Falcons. wow! Si Kyle, pero hindi na pop yung kanyang piercer. Habang dire-diretso na dito ang Team Liquid Philippines. Haji, Ogwen, at ito si Super Marco. Pero tinamaan din. Tapos si Gosh. Ay, ginamit pa ni Haji. At mamamaalam din itong si Haji. Even committing yung kanyang Purify para lang sana makatakas. Pero teka lang si Sanford, naghahanap pa ng dugo. Naghahanap pa ng pwedeng masapak. Pero mukhang makakatakas naman. Team Liquid Philippines, hindi na makataong MLBB ang pinapakita nila ngayong gabi. Grabe yung control nila, men. On top of everything, ang TLPH, isang segundo lang nagpakita yung suyo. Lumapit si Flap sa Lord. Sabi nila, 4v5 na naman to. And pressure kagad nila yung Esmeralda to the point that they've even committed the Zaman Force to take out the Esme. Kasi alam nila, medyo mabagal yung kanilang pag-take ng Lord, having a Fredrin, having a Harit. So might as well force Falcons out of the Lord pit. And even though maganda yung attempt ng Team Falcons sa may mid lane, yung disiplina din ni Sanford na hindi siya nag-all-in. Binibait niya lang, inuubos niya yung oras ni Kyle kasi bumibili lang ng oras yung Liquid. At yun yung nakakainis You're up against Falcons, one of the best teams in the world as well. As if Flap na naman ay mabibigyan as he goes down kasabay ng Torre. At meron pang ang Lord doon sa may bandang itaas. Isang 4v5 scenario naman kung saan si Carl ang papasok doon sa loob ng base. Nasugod na din si Carl. Hindi na pag ng Summer Force, may ipit din si Ogre. Nagamit niya habang si Teddy ngayon ay nagsasasiyaw na rin. Nag-aatay lang sila ng wave doon sa may bandang kita. Ngayon si Haji magagamit na rin yung kanyang beacon. Pipit din si Carl Easy pero mabubuhay pa rin naman. Tumatama na naman yung stun mula dito kay Sanji. And this time ay pupuntahan na rin si Super Makmak. Kakatransition. Nakaramdaman niya yung damage na manggagaling dito kay Super Marco. Transition ata sa bottom ang Team Liquid Philippines. May pagkangayama silang gagawin. Si Gosh pero makakabentagal dito si Kyle. Ngayon naman may ipit na ito si Ogwen at tamang sayaw lamang. Itong si Teddy. Super Makmak ay pumakapit din. Nakakapit na Blazing Away kasabay ng Winter Crown. Ngayon ipitatan si Sanford dito. Masakit. Tarik yung damage. Breaker Shot. One hit. Delete. Itong si Super Makmak. Makakashot na naman dito si Kyle. Naman din siya. Ngayon si Kyle ay kailangan na rin nila. Ito ba nakapump na rin yung piercer. Pero may ipit ito si JP. Maubos din ang Team Liquid Philippines at makakadepensa pa ang Green Falcons. We have a game, ladies and gentlemen. TLPH overstepping and Super Marco with that blazing duet Winter Crown. Kahit pa naabangan siya ng bagsak mula dito kay Carl TZ. It was a wonderful ultimate mula doon sa Fredrin. Pero enough tayong space for Team Falcons to work with. Ilang outplay din si Kyle sa moment na yon and they were able to take out the damage dealers on the side of TLPH. Ang mapapanood natin yung mga ganap na yan sa ating replay kung saan, as you said, napakagandang Winter's Crown mula dito kay Super Marco. But an equally good reply mula dito kay Carl TC sa kanyang Appraiser's Wrath. Pero wala na atang nakanood pa. Si Haji na naka-Sky Piercer ay nakakapag-free hit sa likod. Pili ko nga napasama pa na lumapit si Flap kasi nung lumapit siya, lumabas yung Energy Eruption, nagkaroon ng access yung Fredrin sa Appraiser's Wrath. Pero again, it was a crucial moment for Team Falcons. Ang ganda na ko nilang setup, nagdikit-dikit din yung TLPH. Ang dami ring tinamaan actually nung Blazing Duet. And I believe pati yung Soul Saver, marami ring tinamaan mula kay Kyle. Oo, and we are talking about a full build Claude na masisilip natin sa Infinix in-game equipment. Winter's Crown available, may Malefic Gun din nakasama. Pero Team Liquid Philippines, sisimulan na ang pangatlong Lord ng larong ito. Last two Lords ay napunta sa kamay ng TL ng walang contest. Ang tanong, Team Falcons, magko-contest ba? Lalaban ba para sa Lord na ito? Ayaw nila palapitin ito. Si Ogwen ay makikita nila. Hindi nila alam kung saan magagaling ito si Kyle. Mag-check na rin ata ni JP. Pupuntahan niya ito. Makaka-vertical din. Crucial start from Sanji, ladies and gentlemen. Mamamaalam si Kyle ngayon naman. Pinagsismak. Si Ogwen ngayon ay maiipit din. Ngayon kailangan na niya umatras kasi ayaw siyang paatrasin din at ayaw palayuin. At makakapatay na rin si Teddy ng isa pero may habula pa nagaganap ha. At bukas si Flap na ata ang susunod na biktima dito ni JP. Kakapitan naman pero mukhang makakatakas mula sa sayaw. Hindi masastan ni Carl. Immortality bot at endable na ata ang call nila. Oh my gosh ha. Pumasok na rin si Zagor. Mamamatay ito si Haji. Ngayon naman nagamit din yung Winter Crown. Sa mayamit ko lang lamang ito. Ngayon si Flap pinipilit na proteksyonan ang kanilang base. Pero ang
Team Liquid Philippines ang magwawagi sa Game 2. Another dominant victory mula sa Team Liquid Philippines. Matapos silang ipakita